Sulod na sa kampo sa 19th Special Forces Company, Barangay Tabuk, Isabela City, Basilan, gihimo ang ilang medical outreach program. Ning higayon na mga miyembro sa KAFGO ang ilang benepisyaryo sanglit nagsaulog ang mga sundalo sa ilang anibersaryo o partikular nga naserbisyuhan ang pamilya sa mga KAFGO. Malaking bagay ito sa kanila, makakatulong din lalong-lalo na sa pamilya nila. At least yung family nila at saka sila mismo magiging proud kung sino sila. Ngayon, it's time for the community to honor their contribution sa peace and order dito sa Basilan. Ang mga serbisyong nahatag mao ang libreng check-up o tambal, ibot sa ngipon, gupit. Aduna say gipanghatag nga dental o food packs. Og nalingaw ang mga bata kay adunay fun games para kanila. Naay magic show, feeding program, gipanghatagan pagid sila og dulaan. Nagmalampuson ang programa sa tabang sa Zayan Gaming Recreation Incorporated o PCSO. Ang ginanap po namin ngayon yung medical mission. Dito po ginanap sa 19th Special Forces. We have 500 beneficiaries. Meron din tayong dental, medical, may tulik tayo, and of course, may mga feeding program po para sa mga bata. So, ang gusto naman ng Zian or ang PCSO is ang tulungan talaga ang ating mga Basileños dito sa Basilan. And yearly naman namin itong ginagawa. Hopefully by next year and how many years magagawa pa natin. Apil sa mga importanteng serbisyo ang bloodletting activities sa mga miyembro sa Philippine Nurses Association nga kabahin sa ilang selebrasyon sa Women's Month. Kami po ay nagpapasalamat sa pagtulong sa ating mamamayan ng Basilan, especially Isabela. Sana po ay ipagpatuloy ninyo ito at naway gabayan kayo ng Allah Ta'ala at lalo kayong ilayo sa anumang kapahamakan. Please keep up the good work. Help the people of Basilan. Dako usab ang pasalamat sa mga sundalo sa ilang mga partner sa programa. Kay nagmadasigon ang mga KAFGO kay sila nasab ang gihatagan og serbisyo. Napakasaya dahil maraming natulungan na naman ang mga bata, ang mga tao na napasaya ilang medical mission kundi may mga games din na nangyayari dito. Gani, mas dako ang gibating kalipay sa mga pamilya sa KAFGO kay sila ang gihatagan og espesyal nga panahon. Gusto namin magpasalamat sa PCSO na naghatagan ng opportunity kami mga KAFGO sa 19 and sa company. Yung anniversary namin, tinulungan din namin, kinap namin yung mga kaibigan natin, especially yung PCSO, para mabigyan pansin yung mga KAFGO natin, yung mga beneficiaries ng mga KAFGO. Mission accomplished para sa mga sundalo ang paghatag og serbisyo sa ilang katambayayong sa pagpatuman sa kakapsay ug kalinaw sa usa ka lugar. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe